Good evening guys, good evening mga kabangas. Alright, so man itong panihapon karon. Pipino with sibuyas, ganas, kamuti tops, 5 fingers. Ayan. Alright, pinirito na yung isda. So alright, wala na yung rice. Di naman gikan magugunag lakaw niya. Papakunan niya hapon. So muna niya akong panihapon. So wala na yung rice. So kanilang. Alright. Kung naman galing sa rice, red rice, dili itong white. Amo na gini. Magkatigawang ta. Gamit sa itong kanon. So alright. So let's eat. So manihapon ta mga kabangas. So 5 fingers. Dayon pipino. So pipino. Wait. Ada guys. Chili. Ano binanghit dito? Nah, itong kanon mau pa. Di matapos na big time ko. Magaling ko na ka-istorya. Pagkano naman ta. Pag-iwata naman ako balik. Kay, Mumbai. ano ka nagaling subscribers, Papa? Fiber. Subscribers ba? Subscriber. Kami ng fiber. Pila na yung Cheers. subscribers? Subscribers. Sa kalibog sa tibet sinulan. Bitaw. Kapal sa kalibo. Why you subscribe? Kaya pangit yung content. Sa papis. Halang pa? Kaya ilang butkog. Kaya ko na kihalang. Ilang kayo? Da, halang. Aba mayo? Ma! Una niya ako. Yes! Ito ma'am. Magpan mangud pa. Nagais na. 150. Parang siyam ba? Fifi. Papis. Halang ra ba akong kamot? Halang? Hindi, sa pikas. Halang? Hindi. Ito po sami kayo. Tignan mo. Ano mo sila? May na ba kayo? May bukog. Ayaw ka na po ng bukog. Ha? I like fish. Fish. Halang lagi ni. Bukog. Ay, bukog. Ay. Ay, bukog kapot do. Halang kayo pa? Madako pa doon. Hey, good. Hi. Hi, hi.